Hey guys, kain tayo. Magmukbang ko karon og sit karon og crispy pata. Og mga napagpitinulang isda og paksiw. So guys, kung gusto mo tan-aw sa akong sitsaron kung diyon saan ako pagluto, tan-awa lang sa next vlog na ko kay akong i-upload. Crispy kayo kami guys, oh. Akong isausa sa akong poka. Ay, gina. Silihin. Ato sa silihan. Para makita ano. Yeah, guys, kung matanaw, gusto ko mo matanaw yun sana pagluto ang crispy pata, Balistoy family vlog. Basta next day, ako upload. Ang karon di ay. Karon, crispy pa na lang ako. Awa lang guys. Ay. Crispy kayo. Kang Balistoy family vlog ko, no? Crispy po yung crispy pata. Ha? Ay, kung crispy na lang. Anong lalaman mo? Hindi lang na natin. Yummy. Crispy. Nga, kapag taog inunan. May nasda. Ang crispy pata ko doon, crispy. Nya, gusto ko naman kung kahit magpaon na kung mango float. Sana talaga mo naman. Wow, harap. Wala man kaya real ba? Hmm? Wala kaya real. Harap. Tanan to hindi ka makasasa. Di mo, buyag dapat mo sa nimo. Pasalamatan kay lang sa Ginoo. Boy. Boy. Ay, wala bugaw ako kabayan. Ikaw din, hindi ka may vlog din saan pa. Kasi luwa mo ka. Basta di ako naman, tigwan na, hindi na head, hindi na sa... Saan ang headless na ito? Ay,
mga pista, mga kung ano sa. Ano ito, may lapit ko dadaan. Mga na always na magpasalamat sa mga ano. Yay, ma. Crispy pata. Crispy pata. Ano ba? Gusto pata. Payo. Wala yung paano sa akong anak na sa Blanda. Sige, paluto ko. Tagay sa tulog sinarap sa crispy pata. Yeah, ito na. Pagod ka na sa iring ma. Nakalimutan yung yung mga tilaw ba? Ang, Yung mga tilaw. Anong sarap mo? ano ba?